Hi hey guys! Welcome to my channel again. Ito na po ang ating ice buko. Makapuno. Ayan. So mag... Guys, yung pong cups na to, pa, ano siya, paper cups, na pero hindi siya yung kumakapit na paper. And then kapag ginamit mo siya, i-counting press and shake lang, makukuha mo na yung ice buko mo nang hindi nasisira. Nakita nyo naman napakaganda ng kanyang shape, walang gas-gas. Ayan. So, bali guys, ang ating pong ilalahok ay makapuno. Pero kung meron kayong buko, pwedeng mas maganda po yung buko. So, iyan. Kaya lang dito, walang, walang buko. Kaya ito ang gagamitin natin makapuno. At ito na po yung ating mga ingredients. Ayan. So, ating mixing bowl. Pag, pagsasamasamahin lang natin ang ating mga ingredients. At ito yung ating mga ingredients. Mayroon akong red bean. Ayan. Niluto ko yan. And then, meron tayong one cup ng makapuno. So, dilata po yan kasi walang makapuno dito na at iyan po yung ating all-purpose cream. Meron po din tayong condensed milk at coconut milk. Yung pong aking condensed milk, kalahati lang po ang aking ilalagay kasi ayoko ng matamis na matamis at matamis na din po yung ating makapuno. Ayan, so maswerte kayo kung meron kayong buko kasi mas masarap ang buko, di ba? At saka ano yun, iba yung texture. Ayan, so pag, umpis, pag samasamahin na natin yung ating mga uh, cream yung ating cream yung ating coconut cream and then ating condensed sa ating mixing bowl ayan and by the way guys ang akin lang po kahit sa aking um, ice candy dito sa aking uh, sa aking uh, buko salad sa aking uh, ice buko na pansin ko po na ano napakagandang gamitin ng makapuno strips nang or ang nasa bote niya nakalagay doon makapuno string <laughs> but anyway i called it makapuno strips yung kalahati lang po ng condensed milk yung lagay natin ayan actually ka, ano less than kalahati po ang nilagay ko kasi uh, ayok po ng sobrang tamis kasi nahihilo ako pag sobrang tamis dahil matamis na rin po yung ating makapuno pero yung pong aking uh, red beans hindi po siya matamis basta yung tamang-tama lang na niluto ko siya ng may kaunting asukal at saka kaunting asin. Para lang po balance. ganun po ang aking pagluluto. Pero yung pong aking paglalagay ng asin, optional yung po sa inyo kung aayaw nyo po. Pero sa akin po, pagluluto ko ng dessert or anything, I always put a pinch of salt. Ayan. So, tinik tikman nyo lang yung inyong um, all-purpose cream, kung kapag nilagay nyo ng condensed milk, kagaya ng aking measurement ay may lasa para sa inyo. And then otherwise, dagdagan ninyo kung gusto nyo ng mas matamis. Ayun na po yung aking asin. So, ang ginamit ko po yung Himalayan salt. Medyo gentle, uh, gentle ang kanyang pagkaalat, ba diba? Hindi kagaya nung ma ma yung white na ano, yung ating regular cooking salt. Mas medyo strong yon So, ayan. And then, haluin lang natin siya. And then, lalagay ko na yung ating one cup ng uh, coconut water. So, nag-add ako dyan ng coconut milk and coconut water. Para, kasi po, uh, actually, is optional yung coconut milk dahil lang gusto kong bawiin yung lasa ng coconut sa ice buko dahil nga po makapuno ang aking ginagamit. So, wala kasing nakakan na ano eh. <laughs> Talagang coconut strips. Wala po. Makapuno strips lang. Ayan. So meron 'yan, ilalagay na natin 'yung atang makapuno. Meron namang coconut, pero ang nakalagay i coconut ano ba 'yun? Coconut palm. <laughs> iba rin 'yun eh, kaong 'yun eh. Parang ganun iba 'yun. So 'yan, hinugasan ko 'yung aking ano, 'yung aking pinaglagay na makapuno kasi matamis pa rin 'yun. So ne So basically, we add a, like like uh 1 tablespoon ng ano, uh water yun hindi ko masabing tap water kasi niluluto ko yung aking water <laughs> so, al nga naman sabihin kong boil water, baka naman mainit ang ilagay nyo, so it's uh, <laughs> just a drinking water, yan drinking water, about a tablespoon inihugas ko lang doon sa nilagyan ko ng, ano, ng makapuno, para yung matamis din, tsaka kasi yung ano yung nakal nakakan na nakabote pala na makapuno it's a creamy nakapag pag inilahok mo sa yung dessert, nagiging ano siya eh, may texture siyang binibigay. Medyo ano siya, yung medyo parang maligat na chewy na something. Basta, I, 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 I hope you try guys, especially sa ice buko. Ayan. Pero kung may buko kayo, huwag nyo nang ano na makapuno kasi parang mas mahal ang makapuno kaysa sa buko. Anyway, <laughs> nakakamis lang sa buko ha, di ba? Kukali mo lang yung buko doon sa doon sa dulo ng niyo. Anyway, ito na yung ating mga cups. By the way, guys, itong cups na to, para siyang parang uh, para siyang paper cups pero hindi po ano kasi yung loob niya hindi po siya, tsaka hindi po siya lumalambot na ano. So, maganda po siyang gamitin kasi pag kapag na na, na, na frozen na yung iyong ice buko, ipipress mo lang yung cup and then i turn a little bit and makukuha mo na yung isbuko mo ng very, very easy. So, iyan, bali, isang isang cup, nilagyan ko po siya ng, ng uh, each one, one tablespoon ng uh, red bean, and then, mga two and a half uh, soup scoop ng, ano, ng mixture. Pero, hahaluin nyo lagi kasi, natutulog sa baba yung ano eh, yung makapulo. Baka yung iba, walang makapuno Yung iba, marami, di ba? Halo-haloin lang pag may time. <laughs> And then, yung iba, maglalagay, gagawa po ako ng ano, lalagyan ko po ng strawberry, ayan, at saka, at blueberries. Pero, yung fresh fruits po yun na, na akin lang i-blend ng kaunti dun sa aking, uh, hand ano, juicer. Ayun, tapos imbuhos ko lang para po magkaroon siya ng ibang flavor. Para hindi naman araw-araw ang kakainin yung ice buko na ano, yung pure na all-purpose cream, ganun. So, para naman medyo may fruits naman. So, iyan guys. So, ipuport ko lang yan and then lalagyan natin ng, nag-cut na ako ng mga ng aluminum foil. Yung kasya lang diyan sa uh, ano, dun sa mouth ng ating cup and then ika-cover natin. So pagkatapos so iyan said ed said natin sayang kasi ganyan ako mag prepare or magluto i always scrap everything <laughs> So yung medyo hindi puno lalagyan ko po yun ng blueberries at strawberry shake ayan So actually hindi ko na po yung strawberry shake hindi ko na po nilagyan ng gatas o anything so, I just blend the fruits and then I mix it later And then ika-cover natin po siya nagkata ko ng square na foil. Ayan, ganyan lang guys. Cover natin. Ay, kailangan meron kang ilalagay mo rin yan sa tray kasi para, yung pong ating cup, malambot yan. So, be, be gentle. Pero depende rin, pero you, you're lucky kung meron kang ano, molds. So, hindi na po kasi ako nag, uh, ano, ng molds kasi napansin ko lang na mas magandang gamitin itong cups na to. So, siguro kahit na ibibisnes mo, maganda pa rin gamitin. Kasi, ano siya guys, hindi yan nasisira, uhugasan mo lang, pwede mo gamitin. But, of course, once or twice pwede, pero hindi mo naman pwedeng gamitin ang gamitin kasi ano siya. Pag lagi mo uhugasan din, lalambot talaga. So, kung ibibisnes mo, hindi naman ito pwedeng gamitin kailangan may molder ka na para syempre yung lagi kang bibili ng cup eh dagdag pa sa puhunan di ba so iyan okay na guys and then i-slit lang natin kailangan sharp knife para po madaling butasan ang ating foil kasi ah uh, doon sa slit na lalagay natin doon natin i-insert -i yung ating ano yung ating uh, popsicle sticks ayan so butas-butas lang tayo pag may time <laughs> So, napakadali pag kapag sa bahay, especially namimiss ko nga ang mga apo ko kasi I just want to make <laughs> all this food para sa kanila. <laughs> Because kapag ginawa mo ito ngayon bukas, pwede pwede na meriendahin yan or kung kailan man sila medyo galing sa pagbabasketball or pagra-ride ng bicycle na pagdating sa bahay, meron ng cold na snacks. So, alam niyo na yun ang gusto ng mga, ng mga <laughs> ba diba? So, yeah. I hope na, ano, try nyo to. And then, well, I, well, I can say, ay, you're lucky kapag meron kayong buko dyan. Eh, dito sa ibang bansa, walang buko. Meron namang buko, pero ano siya, ang hirap, ang hirap hiwain, ang hirap biakin. Minsan bum nag-try ako, ang tapos ano, iba ang lasa ng laman, parang ano siya, parang luma na, hindi, hindi ko nga makain eh. Ibang eh, iba lasa. So, sa Pilipinas na lang ako gagawa ng buko So, anyway guys, eto na guys. After overnight, look at that. Look at that. <laughs> so, yan. Paikot mo lang ng kaunti. And then, okay na siya. Pero huwag mo nang ano, hindi mo na siya kailangan na ano, i-depress mo nang matagal. Hindi. Basta, ilabas mo lang siya. And then, sandang, sandaling sandali lang. And then, yung pagkalabas mo mismo, natanggalin mo yung cover. And medyo, i-press mo na siya ng sandali. And then, mamaya mo balikan, okay na yun. Hindi mo kalang i-depress na matagal kasi matutunaw na yan. Especially kung, ano, kung ginamitan mo siya ng makapuno. I ko I always amazed to use makapuno sa aking mga dessert. Very, yung texture iba. So, yan. Press-press mo lang, guys, na ganito makita mo kung umaangat agad. Ayan, hindi ko siya dinipros na matagal o whatsoever. So, I like these cups. And binibili ko yan sa, ano, sa, sa <laughs> Japan Homes dito. But, uh, I don't know kung meron sa atin. So, yan guys, ito yung aking buko. Ayan. <laughs> ang ganda niya, makinis at ang daming beans. Siyempre, kapag kakainin mo lang sa bahay, siyempre, put all the ingredients to your ones, your favorite. Pero kung ibibenta mo, kailangan kontrolado at measured. Ito naman yung blueberries. Ayan. So, yung isa nalaglagan ng mangga, kaya may kaunting dilaw. <laughs> Kasi at the same time, naggawa ko ng ice candy, guys. Magkasabay yan. Kaya medyo may isang mangga dun sa, ko, dun sa ating ice buko. <laughs> And ito naman yung ating blueberries. Hindi, hindi, I don't put uh, food color. This is all natural kasi hindi hindi kailangan dahil sa bahay lang kakainin so no artificial anything. Pero kung ibenta mo, kailangan mo magdagdag syempre ng mga ano para ikaw at para tayo ay kikita, di ba? Thank you guys for watching. Please like and subscribe.